What's up mga kamigos? Ito naman po tayo for another mukbang challenge. Today, we prepared adobong pusit. Yan. At saka pritong isda. Kung gusto nyo malaman kung paano ko niluto to, panoorin itong video na to. So ayan mga kamigos, alam nyo na kung paano ko niluto. Samahan nyo ko at kain na tayo. Sana po, ang lahat po nanonood dito, meron ding pagkain. Pero bago ang lahat, magdasal muna tayo. Lord, maraming salamat o God sa pagkain na iyong prepare, Panginoon. Thank you o God, sanctify this food o God as we partake in Jesus' name. Amen. Kain na tayo mga kamigos. Yan. Meron tayo ritong pipino din. Tsaka sausawan. Tsaka maraming sili. Ayan. Na, kaya tayo. Unang subo para sa inyo. Ito muna malilit, mga amigos. Yan o. Unang subo. Dito may sauce tayo eh. Sauce. Wow.
Mm. Ito mga kabigos. Laki yun. Mm. Siyempre, meron tayo hinanda. Mga amigos. Mga amigos. Chili. Tingnan. Isda.
Hang. Kata kita. Amigos. Kali pa. Nakapasok ah. Sorry. Ayan, amigos. Sidde taman Diyos. Buti may pista ito.
Pasensya na kayo. Nakapasok yung mga kalaban. Hmm. Nakakauhaw. Manghang kasi. Kaya sinisipon. So ayun mga kamigos, tapos na naman tayo for another mukbang challenge. Shout out pala sa mga kaibigan ko dyan. Ito sila. And salamat po sa, sa nanonood nito. At nang umabot sa puntong ito, maraming salamat po sa inyong suporta. Mag-comment po kayo down below kung ano po ang gusto nyong i-suggest for our next vlog, sa another next mukbang natin or anong titikman natin. Suggest lang po kayo. Comment down below, then gagawin po natin lahat yan. Salamat sa inyo at God bless you all. See you on the next vlog. Bye-bye!